Palang hapon po sa inyo lahat. May share po naman po sa inyo bagong upload ko po ngayon na orasyon upang ikaw ay susundin at iyukuan ng isang sino mang tao, at magdasal ng isang sumasampalataya hanggang ipako sa cross. Sana po bago kumpisan po yung ganitong usapin ay huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po tayo palagi sa ating susunod na video. At sana po pag gumagawa po tayo ng ganito ay mag-focus lang po tayo at manalangin at tiwala lang po sa sarili. Maraming salamat po. Orasyon upang ikaw ay susundin at iyukuan ng sino mang tao, Hiwaga ng Pangasinan. Una sa lahat po, magdasal po ng sumasampalataya hanggang ipako sa cross. Dasal po tayo ng sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit niya po si Pilato, pinako sa krus. Ila po at isunod po yung orasyon na 3 beses po. Ata, amit, atitam, atamat, katiter ng sanctum, sanctam. Sundin mo ako at luhuran 3 beses po sa alin. Ata, amit, atitam, atamat, katiter ng sanctum, sanctam. Sundin mo ako at luhuran. Ata, amit, atitam, atamat, katiter ng sanctum, sanctam. Sundin mo ako at luhuran. 3 beses po at sa taong gusto mong paluhurin. Simple lang. Usalin po sa isip lamang po ito, at kung karap po nyo yung gusto nyo paluhurin ay ihip po nyo sa kanya. Pag nag-usal po kayo ng ganitong orasyon po ay yung hindi po kayo mahalata na hindi nakabuka yung bibig nyo at inuusap po niya sa isip lamang, tapos bigla yung ihip sa kanya ng palihim po. Ganun lang po. At para hindi kayo mahalata. At sa malayuan naman po, litrato ng gusto mong luhuran ka, ihip sa litrato ang 3 beses pa cross. Kung gusto nyo pong palurin yung isang tao kahit sa litrato lang po, ipon nyo ng 3 beses pa cross. Sana po nagustuhan po nyo itong video kong ito. Ang paalala ko lang po sa inyo, dapat po ay gawin nyo ito na tiwala sa sarili at focus pa tayo at wag madalawang isip po. Narito po ang orasyon. Sana po mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayo updated po sa ating susunod na video. Shout out po sa inyo lahat. Yan lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Mabuhay kayo.